Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Leah. Happy birthday Wish, to Leah. you. One, Wish ni two, Elia three, sana, go. wish ko sa aking baby na sana lumaking matalino, mabait, at masunurin sa magulang, at higit sa lahat, may takot sa Diyos. Ayun lang po. Daddy, wala ka man dito, Daddy. Maraming salamat. Ingat ka palagi dyan and God bless. Daddy. Happy birthday, Birthday. Aliyah. Bye. Yay! Dem, nag-uupak. Dali na, oh. One, blow the candle. 1, 2, 3. 1, 2. Yay! Clap your hand. Clap na. Yay! Ay, clap na, clap. Upak. Yay! Aliyah anak, may message yung daddy mo kahit malayo siya, hindi kanya anak nakalimutan. Sa aking pinakamamahal na anak na si Aliyah, sa special na araw na ito, nais ko malaman mo na ikaw ay nagdudulot ng labis na kasiyahan at pagmamahal sa aming buhay ng mami mo. Wala man ako dyan pero pag-uwi ko lagi tayong papasyal ng mami mo. Ingat kayo palagi dyan at mahal ko kayo.